Welcome back to my channel. Ayun, guys. So, for today's video is gagawa na naman tayo ng review ng local brand. Tulad ng pangako ko nung nakaraan is, sabi ko magre-review tayo dito sa channel ng mga local brand na affordable, na madaling hanapin, at made in the Philippines hanggat kaya ko. So, ngayon meron tayo i-review, which is yung Dream Velvet Tint, Dream Velvet Tint ng Unicorn Green. So, ayan guys, watch na natin. Natin yung apat na team, ibibigay ko na yung thoughts ko sa kanila. Yung amoy niya, ang bango din. Tapos, nalalasahan mo din siyang lasang bubblegum. Tapos, yung ano na, yung mga color na, ang gaganda ng mga color. Tapos, super lightweight din. Parang wala din. Wala din nakalagay sa bibig na. Pero, hindi siya masyadong magka-transfer pa rin, pero konti lang. Tapos, guys, sa cheeks, nilagay ko yung Fierce sa cheeks. Medyo nahirapan ako yung i-blend. Ang bilis na matuyo, ang bilis na mag-dry. Kaya, dapat pag maglalagay ka, bilisan mo. I-dat mo lang. Sa sobrang pigmented din, i-dat mo lang. Tapos, i-ganon mo siya agad. I-blend mo siya agad. Kasi, pag pinatagal mo, ano, nagpa-patchy siya. Dapat, mabilis lang talaga. So, ayun. Tapos, yung laman niya, 100 pesos each pala to. Yung laman niya, parang, sakto lang para sa price niya.
Pero kung ako tatanungin, anong mas okay? Para sa akin, mas okay pa rin yung Luna Organics para dito. Pero syempre, ito 100 pesos lang. So, sobrang sulit pa din yan. Kaya lang wala rin nakalagay kung anong eye mail. Tapos pwede rin siya sa lips, sa lids, tsaka sa cheeks. Kaya sobrang sulit din. Isa lang din. Isa lang. Sobrang dami mo nang magagawa. So, ayun guys. Kung ako tatanungin kung bibili pa ba ako nito, eh, kung boss, bibili pa rin ako. Pero siguro, pipili ako yung pinakamagandang color. Pero sulit naman siya, guys. Okay yung mga kulay niya. Lahat wearable. Pwede sa morena, pwede sa puti. Pwede sa sobrang puti. I just had to let you know you're